making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Good morning. Good morning, guys. Almusal ka ba? Oras na 8:30. Mali kasi yung clock. Never talaga yung change ni Johnny Boy. Maayos yan sa ano na? Sa April. April ng tamang reading yan. Kaya kami ni sis ng almusal, yung tirang ulo. Sus, dami nito. Dapat maubos na natin to be. Kaya nga, kasi Huwag na tayo mag-rice. Eto na lang. Sipsipin na natin tong ulo. sarap sana niyan kamarina. Sarap nito nga may sinangag. Sarap. Saan mo na ang yung rice na yan? Hindi, kasi ano siya, medyo basa-basa. Tig-isa tayo para... Tingnan nyo, ang dami pa, oh. Isa sa kanya yan. Tapos yung kanin namin dito, eto na lang, etong plato namin. Happy Sabado, everyone. Grabe yung aming gabi kagabi. Gabing-gabi. Grabe ang aming gabi. Yeah. She was good. Carlo was not. No? Inun-un. Ay, hala. Kalimutan ko pala yung kagabi. Nag-ano ba siyang blueberries? Pwede din. Lagyan natin. Sige daw. Tingnan natin si D ng blueberries. Look, day. B! What this? Ano? Tapos iwain ko lang na dalawa. Kahit i-press mo nga lang. I-press na lang, sige. Yeah. D. Pero nasa ko na yan. Mukhang magdumi lang talaga siya. Apple is coming, dog. Apple is coming. Ate, can you get me a plastic plate, please? Thank you. Kinakain mo ba, di? Boo! Ano rice ba to? Jasmine rice from ano? Katulad sa'yo. Boo! Ate, I'll give it to Arlo, please. So, may kahati pa dito. Kain tayo. Okay ba tayo? Malinis ba ang pagmumuka natin? Linis ba tayo? Magkakamay ka? Ikaw, okay ka lang. Hindi ko alam, kaya ko ba? May tissue man dun. Oo, i-jump ka ako dito. Sige. Kaya natin. Kaya na. Daddy. Is that your homework? No, it's Okay. my word set. Oh, okay. Because the rain word set. Hey, Daddy, lollipop, candy bar, and going Yummy? Ito sa ito, Tita Manay. Ay, kinakain na. Ta? Wait, pa tayo na mas maliit. Thank you, Manay. What is that? Is that a fish? Here, Alam, Bill. may sili talaga? Mas madali makakuha ang sabaw. Okay. Kain tayo. Hindi ko makain na. Kaya kain. Sige na, ikaw mag-break. Gusto mo ito. Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Bless you.
Lutuin ko pala yung egg whites na tinanggal ko sa paggawa ko ng leche flan, yung custard cake ba? Oo, sinave ko nga. Kasi naisip, kasi si Sak mahilig sa white din eh. So si Ayla, gusto niya rin white. Sila na talaga, alam mo sila, kawawa kung sila magkatuluyan yung yolk, marami silang leche flan. Si Ayla kasi hindi rin kumakain ng red egg. Ito lang din. Diba? Ayan. Ito yung una. Ay. Zach! Ito yung kay Zach. Zach! Is there any yolk? No, it's all white. What's this then? White? Zach. What? White. Why are they big? Because I save it from the leche flan. That's the white from the leche flan. Good. Have rice, please. Rice or? Do you want rice too or just You want rice, ate? what you say to Tita Manay? You're welcome. Let's have a race outside. Is it nice? Patayin mo na yan sa Miss Rachel. Hindi nagkakaroon Oh, siya. yun nakita niya ba? Oo, nagkakaroon siya. Hindi, kahit wala yan. I-off mo na yan. Wala, masaya siya. Yeah. Lalabas siya. Nakikita siya ng open door. It's not as cold. But can you put jumper? No, it's 25 today. Ate, Yeah, hindi it's pa. nice today. Kaya nga kasi mag-beach. Oh. Yeah. You don't need a jumper. It's nice It's and nice sunny. ba? Sunny, It's Baba. 14 degrees right now, but sunny. It's not windy. It doesn't look windy, Good so na. it won't be under the table. Magpapaluto ang kuya natin ng spring rolls. Hinihintay niya. So, luto ako si kuya ng spring rolls. And habang pinapainit ko yung oil, i-transfer ko tong eggs na nabili ko sa Asian store dito sa empty na egg tray na nabili ko sa sa Woolies kasi ubos na to. Wala na siyang laman. Gusto ko siya kasi may takip. Say hi guys! Say hi guys! Kasi nakarap lang to ng blood wrap. You're going outside. Si Holly pero naka-ready na siya for later. Welcome, ate. Well, that was Ate Holly's idea, Baba, to keep it. Na-enjoy niya na yung lolis na yung parang siyang machine na pag nilagyan mo ng malilit na lolis, lalabas dun sa... parang bubble gum. Well, bubble gum nga ang laman yan originally. Ay, hala. Hindi siya kasya. Baka malalaki tong eggs. Okay. Ayan na. Para may... Ano siya? Container. Ayan, breakfast ni Kuya. What? You're welcome. Tapos na tayo maglinis dito sa kitchen. Ngayon, hihiwa naman tayo na para sa dinner. Yung mga veggies. Kasi mag-roast beef ako at roast vegetables. Nagagalit si Arlo kapag hindi niya natatama. Si Kuya sa... Ang cute niya eh. Dapat matamaan niya si Kuya. Ang sakit ka. Ang lakas niya kaya pag So, umiilag si Kuya Umiilang sa... si Kuya na naiinis siya kapag umiilang. Gusto niya tamaan. Ano siya? Ganun pa naman. Tapos ang sakit niyang sword niya. Uy! Hard kasi, di ba? Tapos manipis na... Ayun na, patama na si Kuya Sak. Walang may maglalarong bata dito kasi mapanakit tong bata. Yan ang lahat ng bata.
Hindi nga, hindi gusto, I mean, wala. Magkasakitan talaga sila. Hindi, wala siyang kaedad na ganyan. Oo, wala. Kasi si Ilay, ano na eh, malaki. Malalaki na. You want spring roll? Yeah, eat some spring roll, Baba. Niluto ko lahat yung namin ni Rach yung spring rolls. You want spring roll? Ano ang gagawin mo? I-prepare ko lang. Ano ako ng lumpia? Oh, sige ka. Mag-prepare ako nito para mamaya i-roast na lang. First flake of snow. No? Okay, what do you say to him? No. Then just don't play with him anymore. Okay, who do you want to play with, TJ? Okay, go ask your TJ. Go ask who. But don't hit you at TJ. Look, I'm bleeding. May pagka-short nga talaga din niya kasi maganda. Be careful. Meron lang na konting scratch dito. I got this. I'm sorry. Ay, wag mo na nga. Oi, don't. Nagdagawan ka na. Ano ha? Everyone's got it. Okay, go ask the guy. Go ask the guy. Ngayon nagmamakawa na isang magibagano sa akin. Hello, you want this? Ikaw kasi Kuya Sa, alam mo naman bata yan. Give me a hug. Give me a hug. Gusto kang saktan, magpasakit ka lang. Say sorry. I hugged you in my bum. Look what you did. I'll go have a drink for Jacob. Yeah. Yeah, mainit naman be. So ayan na sila. Oh, pati na. Dito na. Akala ko. Miss na miss niya ng asawa niya. Nasa laot. Akala niya nandito asawa niya. Sabi hindi, yung dalawa, si Sa. Fairy floss. Nasa laot. Naghahanap buhay. Oh, well. Oh, may pasuhol nga. Pakanda pa. Oh, may pasuhol. Ayun na. Okay na sila. Ano na, bilis si ano ng supa-dupa. Mami, hatiin ko na, be. I'll play Magbalik siya ng spring rolls, yung tira namin. fairy floss. Is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way, and for every single child there's a gift on Santa's sleigh. The first flake of snow is said to fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace. So what do you have for us? Nothing? No Alright. fish? I got some photos if you want. Yeah. Did you film? I did film. At least kahit nagbabangon, nakatulog, nakapag-vlog. Susuka daw siya doon. Lots of vomiting daw. Oo, Lots of kawawa si sleeping. Danny Boy. You took a photo. There he is, just having a rest. Then he walked- Oh god, sorry. then he walked. Then he walked outside had a spew. Oh, Daddy. Look at him walk. Oh, I've been frying up my life. And then Lasing siya. he went back. Ang daming story! Ang daming story! That was funniest thing I've probably Si Danny Boy. You know them water fountains that go like that? Yeah? Oh, you puro project that tubig. moment. Well, the first couple I did, then after there was nothing left. Yeah. Yeah, did you eat the sandwich? No. Ay,
was going to cook him crayfish. You didn't want that. I I couldn't even my guts are gone. You Oh. wouldn't drink water. Yeah, I was Oh, so you were pain in the no? You Just sisik. Do it again. Ang cute ng story. Dahil, pahingin mo yung ano, ipasend ko yan sa'yo. See. Kasi from vomit tulog, another vomit tulog. Yeah, was it bad? It was. If we were out there for a few more hours, it would be really harder. But I'm glad it wasn't a long day. Oo nga, umaga siya. It wasn't even It wasn't That's even bad. beautiful. Yeah. Yeah, it was. Yeah, ito kasi yung pinaka-calm na mag-fishing. Oh, Kaya, look, I just don't think you're going to be a fisherman. hinaya niya ni Jan kasi this is the Because best. he's having, your husband is a fisherman. Ang yabang-yabang niya kaya sa akin. That last one you did, I knew there was nothing in you. When you Oh. went, ah! I thought you fell over and hurt yourself. Turn around. Well, I did that a couple times. That was like another one though. So, Manay, sabi mo matutulog siya. Hindi siya matutulog. Ang dami niya natulog. Kaya, Done that. Sabi ni mo, pagdating ko, pagod na pagod. magnanap yun. Manay said, oh, Come back? when you come back, you're gonna have a nap because you're really tired. Israel rested I actually am still tired. from vomiting. Yeah, I'll probably we'll have a lay down. Ang tagal na niya kasi gustong itry. Na-try na niya finally. And he's not gonna do it again. Never daw. That's funny, Mala. Okay, tapos na-try niya. Card. The card, birthday card. I'll be back. Ihatid ko pala siya sa birthday party. Found it? Huh? How could you lost it when you were right? That whole time. Alright. Dapat si daddy ang maghatid sa kanya kasi si Jan nasa farm. So ako na lang maghatid sa kanya. Perfume. Go, hurry up. Go. Magpe-perfume daw muna siya. Dalaga ng aking baby girl. Dito na kami sa pasta and where's the sunscreen? Is in your pocket? Hi Dan, and happy birthday! Pero pala si Holly, and alam niyo ba nakakaya nandito ako sa coast kasi may kukunin ako na pickles para sa kaldereta ko bukas. Pagtingin ko, wala pala akong dalang wallet. So, buti na lang, dala natin yung carne dyan. Kailangan ko ng $9. So, mayroon akong 5. Magalungkay. Ayun, may $2 dito. 7. Buti nilang merong coins dito si Jan. Ako na talaga. Ayan. Ay, my goodness. Ang dami nating coins. Okay. Okay na to. Kasi kailangan ko lang naman $10. So, pinahold ko muna yung in-scan ko dun. Buti na lang, dalawang ano lang yung kinuha ko. Watermelon, tsaka ano tayo dito. Thank you. Ayan, pasok tayo dito. Pinahold ko yung ating in-scan. Ayan, oh. Thank you so much. So, $8 pala, $8. So, parang 9, $8.68. Tayo na talaga. Ayan yung nascan ko na, oh. Tayo talaga bibili ng walang pera. Saan ba? Dito? Meron pa tayong $5 na tira. Okay na? Ayan. Uwi na tayo. Ito lang naman ang pakay ko dito. Eh, nakita ko ang ganda ng watermelon. So, kumuha na rin ako. Yung pala, wala tayong pera. Ano ba? Yung... Okay. Change pa tayo. Nasaan yung receipt? Okay na? Uwi na tayo. And meron pa dito si Jan na lalagyan ng coins. Ito ba? May laman din to eh. Pero wala akong nakikitang gold. Ay, okay. Let's go home. So, dito na tayo sa bahay. Nakaligo na rin tayo. Guys, ang init kanina sa town. So, ngayon, ang gagawin ko ay
Linabas ko to kagabi. Tingnan, frozen pa din. Yeah. I-defrost ko siya sa microwave. Ang laki nito. So, ano yan? Roast. Yeah. Oo. Kasi matagal yan sa ano. Kaya iunahin ko na siya. So, i-defrost ko muna kasi tigas. Bakit ko magkaintindihan? Ayan, laki niya oh. I-defrost muna natin. Hiwain na natin ito kasi ito daw ang lunch ni Sisi. Yeah, yeah, thank you. Ang lunch niya daw. Ay, ang chiffon cake. Okay. Makasalanan na cake. You want to sleep? Or you want cake? You want cake? What cake? Ooh, You want cake? Uy! Wisit ko eh. Ayan. Ang cake natin. Thank you very much. Ako din kuha din ako. Yeah. Ganun ko na lang. Ito na pala yung ating lumpia, guys. Tapos meron pa natira. Kunti na lang talaga yan. Ayan. Anyway, lunchtime. Mm. Yung cake ni Manay na napakasarap. Sarap. Ay, kaya nga. Thank you very much. Sarap be. Kahit ganun mo, kahit hindi ka magkutsara. Ah, yeah? Ganun mo lang. Ito yung paborito ko yung chiffon. Ang laki naman itong binigay mo. Thank you. Dalawa kayo eh. Yummy! Wala ka namang kinuha. Meron. Sabi mo man to. This one. Bread. Yung bread mo talaga, ito talaga yung the best yung ano. Yung custard, ay yung chiffon. Mmm. Kasi hindi ko siya tinamisan masyado kasi meron tayo dito. Masarap. Magdala ka. Buko sa on the way. Sarap. Ang sarap ng leche plan. Ang chiffon din masarap. Sa lahat ng cake, gusto ko siya. Ayokong mug cake. Ayokong Mamon. yung mamon. Say, tati kami na. Gusto din yung cake. You like it? Parang gusto ko pang kumawang konti lang. Ano? Konti lang. Ang dami niya. Ang laki ng ginawa mo. Kasi kung maliit naman, yun lang. Di ba gumawa lang kang maliit niyan? Ito yung drink namin. Hati kami kasi, hindi namin nauubos. Sarap. Sobra. Ano sabi niya, ikaw ba gumawa mo? Hindi, uy! Kasi nga, nasa ano siya, nung ginawa ko siya, maaga na hindi, maaga. Yung Yeah. pag-alas ng mga bata. Puntang school. Pero naka-display yan kahapon, di ba? Oo, nakalis mo kahapon. Nakita niya naman yan. Nasa ano pa rin, nasa microwave pa rin yung ating beef kasi ang laki niya. So, balit pangatlong 16 minutes ko na siyang dinidefrost kasi hindi pa rin siya ma-defrost. And eto, nilagyan ko na siya ng Bernash ko na nito. Meron na tong yung mga herbs, tas olive oil, salt and pepper. Ayan. Tas same lang din, ibabrush ko to dun sa beef. And gagamit tayo ng oven bags. Ayan. Safe naman to guys, kasi pang oven talaga siya na bag. So hindi siya mabubutas. Okay. Check na natin. Sobrang laki kasi kung pwede na to. Fast dry ko lang. And si Holly, hindi ko siya pipick upin kasi i-drop off na lang siya nung parents na nag-birthday. Kasi ang bahay nila is dadaanan to. Bahay namin. So sila na lang magda-drop off instead of me picking her up. Try ko lang to.
And si hindi pinapatulog. Frozen pang konti dito sa Mika. Time is, alas 2 na. Kailangan ko na to talagang ilagay kasi matagal to. Kasi makapal siya eh. Tapos gagawa kong gravy mamaya. First flake of snow is set to fall today. Ibabaw ko siya dito. So, yung oil ng beef hindi masasali dito sa ating tray. Ilagay ko dito para hindi plenty kasi ito pag linagay ko na yung beef mabigat. Ay, ganyan. Okay. Galing ko yung isa. Okay. Tali na natin yung buhok. Next kong gagawin is, gagawa na ako ng sauce para sa seafood. And doon ako sa labas mag-grind. Yung buto isaksak sa labas kasi yung mga tulog dito di natin magising. Dibayan natin yung garlic. Ubusin ko na kaya. Ubusin ko na siya. Meron pa ako dun sa sa Pyrex. So unahin ko to, tapos mamaya hinugasan ko na to. Onions naman. Okay, so tama lang sa labas. Ito na pala yung ating garlic, tsaka onions. And ngayon naman, dinidivain ko yung ating mga giant na prawns. Ayan. Tinanggalan ko na siya ng vein. And hinugasan ko na rin yung mussels. Ito ang laki naman niya. And tinatanggal natin yung bigote. You smoked me in the drag race. Just cutting that wire makes a huge difference. I would never ride places like this on a Saturday. You're not allowed to do that. It's air for the pelvis stretches the suspension. Yeah, it's almost too much power for some throttle on half. Papakulang ko sila sa Sprite para matanggal yung lansa. I just can't get over this integrated display. It's easily the coolest display I've seen on a bike. I hope to see this more often. I hate having a big display on my handlebars. Even some of my favorite bikes, like the RTR, I wish it was smaller. Like it
is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go.